Good afternoon. Magandang hapon sa inyong lahat. We are here in the Abu Dhabi. Hi guys, nandito tayo. Shout out naman dyan sa inyong lahat. Live lang muna tayo konti para sa ating future. Shout out sa ating lahat. Nandito ako sa loob ng sasakyan. Nakatambay. Nag-aantay ng pasahero. Shout out 1 million people. Ako ba iharap yung ano? O iharap natin doon. Ayun. Ikutin natin. Paki-like naman ang aking live. Ayun guys. Ay, may data pa pala. Pakita ko muna sa inyo guys ang palibot ng ang lugar ng Al Reem. Kaya lang nandito lang tayo sa parking. Huwag kalimutan i-like ang aking video guys, ang aking live for today para makatulong naman kayo sa akin. Mag-comment lang kayo dyan guys sa comment section para sa mga new subscribers natin. Babalikan ko kayo. Ang oras ngayon dito ay mag-alas 7 na ng gabi. 6:50. Yun. 6:50 ng gabi. Tahimik ang lugar. Malayo sa kabihasnan.
May baon lang akong Ribisco na biscuit. Yung matabang lang. Yung parang Skyflex. Yun, may baon ako dito. Tsaka tubig. So, meron din naman pala akong wafer na dala. Mamaya ko kakainin. Dahil mamaya pa ng alas 8 lalabas ang aking pasahero. Napapansin nyo guys, yung ingay ay galing doon sa dagat. Yun yung lagaslas ng tubig sa dalampasigan. Dahil po nandito tayo sa Alrim Island. At yung hampas ng mga alon, yun. Tsaka mahangin-hangin. Kaya medyo yun yung naririnig ninyo. Pero magdidilim na pala. Maliwanag pa din ng alas 7. Kaway-kaway naman dyan. I like nyo naman ang aking live, guys. Saan ba ako dadaan mamaya? Dito o papunta doon? Dito na lang. Papunta doon. Today, Monday. Hindi pa tapos ang aking trabaho. Alas 7 na. Alas 7:30 ng umaga ako nag-umpisang magtrabaho. Ngayon ay alas 7 na. Hindi pa rin tapos ang aking trabaho. Diyos ko Lord, patawan. Pero okay lang yan guys, dahil at the end of the month naman, may sahod tayo. Saka, hindi naman pare-parehas ang trabaho. Merong araw na konti lang. Meron araw na marami. Meron araw na gutom. Meron araw na panay naman ang kain. Ganun lang ang life guys. Kaya matuto tayong mag-manage ng ating time, ng ating para na rin sa ating kalusugan. Yes guys, kasi kung marunong tayo mag-manage ng ating time, yung trabaho ay easy lang yan. 'Di ba? Kumbaga ang trabaho ay sisiw lang, kumbaga ganon. Madali natin natatapos. Pero dito sa uri ng aking trabaho ay hindi pwedeng madaliin. Ayun, hindi pwedeng madaliin ang ating trabaho. Kailangan talaga natin mag-antay ng ganito. 4 na oras. Mabuti na lang may wifi sa loob ng hospital kanina. So, ngayon ay maghihintay pa ako ng 1 oras para sa
paglabas ng aking pasahero. Kaya nag-live muna ako. At nagmeryenda na din dito sa loob ng sasakyan. Nagbaon lang ako ng biscuit, tubig at chocolate para dahil alam ko na matatagalan talaga ako dito. Yun. Kaya naman guys, shoutout sa inyong lahat. I-like nyo naman ang aking video na ito. Huwag nyong kalimutan. Kumbaga, friend-friend lang tayo. Yung mga ibang kasama natin na kapwa, kabayan, sana ayos lang kayo dyan sa inyong gawain, sa inyong trabaho. At palagi tayong i-bless ni Lord. Gumawa ng kabutihan at i-share yung blessing para tayo ay i-bless pa lalo ni Lord. Ayun guys, paki-like naman ang aking live. Hindi naman ikapapahamak nyo yan. hindi naman sa hihirap nyo yan. Simpleng like lang naman. Pindutin nyo lang yung thumbs up. Ayos na sa akin. Malaking tulong na yan sa akin. Kasi may kasabihan, pag kuripot kayo, hindi kayo i-bless ni Lord. Totoo yan guys. Kaya wag kayong madamot. Wag kayong magdamot-damot dyan. Kasi baka ang swerte ay hindi nyo maramdaman. Chill-chill lang guys. Wag masyadong dibdibin ang mga problema ng iba. Ang problemahin natin yung sarili natin. Huwag tayong mainggit kung anong meron ang iba. Iwasan natin yan. Kasi hindi tayo suswertehin. Ang mahalaga ay importante na wala tayong inaapakan na tao, na ibang tao. Kung ano yung makabubuti, gawin natin. Alright? So, ano pa ang hinihintay nyo guys? I-like nyo na ang aking live. Kaway-kaway naman dyan. Ayan, i-share ko na nga sa inyo ang aking tinatambayan ngayon dito sa Abu Dhabi. Tambay-tambay lang tayo hanggang makakita tayo ng pasahero. Maghintay-hintay tayo ng pasahero guys kasi para may pambili tayo ng pang-ulam. Ayun. Kaway-kaway guys. Ay nako, wala talagang pasahero dito. Wala akong nakikitang kabayan dito sa lugar na ito. Kaya naman, sana bigyan nyo na ako Lord ng pasahero para may pambili ako ng ulam. Ay nako, daming sasakyan dito. Wala man lang isang naglalakad. You know, kailan kaya ako makakita ng isang taong naglalakad dito? Ayan guys, dito na lang ang ating live. Maraming salamat sa inyong panonood at sa pakikinig sa aking mga pinagsasabi dito. Sana masaya kayo dyan, malusog, walang stress, at bless na bless ni Lord. So, hanggang sa muli,
Bye-bye! Ito po muli ang inyong lingkod, Ping Biahera, ang driver na vlogger pa. Bye-bye!